how to check your watch hours. So, muna ang mga kasagaran pangutana. But anyway, mayong adlaw guys and welcome to my channel. So, right now, ako ang itudlo sa inyo unsaon ninyo pagtan-aw sa inyuhang watch hours, kung pila na inyuhang watch hours. So, ang requirement sa YouTube is 1,000 subscribers and of course 4,000 watch hours within a year. So sa isa ka tuig. So for the subscribers, dali lang man ninyo makita sa inyong YouTube channel, nasa below sa inyong pangalan. So karon ang watch hours na lang kung pila na inyong watch hours. So karon kailangan mag-adto mo sa inyong App Store and then mag-download mo og YouTube Studio. So mo ni siya ang YouTube Studio, inato ang logo. And then after ana madto mo sa analytics. So sa analytics makita ninyo mga graphics daari tanan kung pila na. And right now madto mo sa inyong watch time. So watch time naka minutes na siya. And diri sa taas na last 28 days. So inyo nang i-click adto mo sa lifetime and then after ana makita ninyo sa right side ang inyong minutes in lifetime. So ako is 245,463 minutes. So ato nang i-compute, i-divide na to into 60. So ang ato ang minutes is watch time, lifetime, 245,463, 245,463, 245,463, divide dibo into 60 minutes. So, ang total is 4,091.05. So, meaning, kapasar na ko sa to ang watch hours na requirements. Yay! Congratulations to us. So, inato lang kadali. So, again, mag-adto mo dito sa inyong YouTube channel. Makita ninyo. And then, i-check ninyo dito sa inyong YouTube Studio, Analytics, watch time in minutes, i-click ning last 28 days, click ang lifetime, and mo na inyong total na minutes. Okay? So, i-divide lang ninyo into 60 para makita ninyo inyong total hours. So, inato lang, 1,000 subscribers, 4,000 watch hours ang requirement sa YouTube. So, I hope helpful ni na video tutorial sa inyo for the beginners like me. So, nakabalo ra pud ko ani sugad tong nagsugod ko. Sige ko observe and of course, duol-duol na lang manggud tong ang time na hapit na ko ma 4,000. So mo nang naga-check pud ko and daghan pud og nagapangutana. But anyway, if this video is helpful sa inyo please don't forget to like and subscribe. Tapos mag-subscribe back ko sa inyo So good luck guys and thank you so much.